Wow! So, birthday ngayon ni Gideon. Siya ngayon ay officially 1 year old na. Wow! Wow, big boy na, di ba? Boy! Beautiful eyes, beautiful eyes. So, dahil nga birthday ni Gideon, paglulutuan natin siya ng pagkain. Boy! Kasi tama ba, nung 6 months siya, doon nagsimula yung tinatawag na baby-led weaning. 'Di ba? Tama yun, 'di ba? Oo, kung saan tinuturuan na siyang kumain ng ibang pagkain sa sarili niya. 'Di ba? So ngayon, dahil ano na nga siya, 1 year old na siya, may mga pagkain na pwede na siyang kainin pa, karagdagan sa dati niya pang kinakain. So, paglulutuan natin si Gideon ng siguro pwede natin sabihin na fine dining. Ito ang unang-unang fine dining experience ni Gideon, di ba? So first time sa channel na to na susubukan nating gumawa ng parang fine dining, quality na pagkain. Di ko sure kung matatawag natin na ganun. Pero pipilitin natin. At least magmukha siyang fine dining, di ba? So gagawa tayo ng 3 courses. Meron tayong soup, meron tayong main course, tapos meron tayong dessert para kay Gideon. Lahat ng to, iba-iba ang ingredients nila kasi isa sa goal ng ano tawag doon? BLW, baby-led weaning, is ma-expose siya sa maraming safe na pagkain as early as possible para hindi siya lumaki na picky eater. Isa pa doon, oo, tama yun. Isa pa doon, para din matuto siyang kumain mag-isa. Diba? Alam niya agad, mararecognize niya agad na pagkain tong bagay na to. Alam mo yun? Yung mga baby kumakain ng barya, may iwasan nyo kasi hindi lahat isusubo nila. Mararecognize agad nila kung anong pagkain. So, sana ma-appreciate ni Gideon, no? And ngayon, magsisimula tayo sa dessert, pare. Ito, meron tayong mga fresh berries dito. Nga pala, shoutout dun sa unang nakausap ko sa FB Market. Ha? Pag sinabi mong sure, dapat sure na. Sabi ko, alas 10 eh. Biglang hindi pala available yung item. Diba? So sana, wag naman tayo gano'n. Diba? Buti na lang nakahanap ako ng ibang supplier na totoong merong on-hand na berries. At totoong sure. At totoong sure, 'di ba? Kasi napadala niya agad within 1 hour. 'Yun, gabi pa lang nag-usap na kami. Sabi ko, alas 10 ng umaga dapat nandito na. Tapos biglang sabi sa akin pagdating ng mga alas 12, wala daw pala. Huwag ganoon, pare, huwag ganoon. Huwag kayo iiyak. Raspberries, blackberries. Ano kaya lasa nitong blackberry? Di ba ako nakakain ito? Nasang black na berry. Gagawin natin tong parang berries na set in gelatin. Alam mo yun? Para, imagine mo para siyang mga nakasuspend yung gelatin doon sa loob. Ay, nakasuspend yung mga berries doon sa loob ng gelatin, di ba? Transparent siya. Tapos yung pinakaunang base niya ay parang panakota. Wow! Di ba? Oo. So, unahin na natin to kasi kailangan natin palamigin ng matagal to, di ba? Oh. Bakit nung birthday ko walang fine dining? Ang sabi nga tayo, 20 kilos sa kikiam, ayaw mo naman. So magsisimula tayo dito sa 1 packet ng gelatin. Diba? Yan. So maglalagay tayo dito ng about 1/3 cup ng hot water. Tapos haluin lang natin yan. Kaya natin ma-dissolve and mag-bloom. Kailangan nyo laging gawin to para ma-maximize nyo ang gelatin nyo. Kasi kung hindi, wala, hindi siya madi-dissolve and hindi siya makakapagpatigas. Ayaw natin nun. Gusto natin lagi nakakapagpatigas. Diba? So, Gideon, paglaki mo, panonoorin mo tong video na to. Sorry na agad. Pag na-dissolve na yung gelatin nyo, pwede na tayong maglagay ng cream. Pare. Yan. About 1/3 cup siguro. Make sure lang, yung cream na ilalagay nyo is totoong cream. Diba? Kasi maraming cream na available sa market ngayon na hindi na totoong cream. Check nyo yung ingredients. Makikita nyo naman yun doon. Sa BLW, baby-led weaning, hindi tayo pwede mag-introduce ng maraming salt and sugar. So, dito, karamihan ng natin dito, pagkain natin dito, unseasoned talaga. Ganun lang talaga dapat, di ba? So, well, hindi naman kasi para sa atin to, para sa baby naman to eh, di ba? So, okay lang siguro yun. Kung gagamit kayo ng pampatamis, pwede daw ang honey, sabi ng kapatid ko, advisable 2 years old pa, pero pwede na rin daw sa 1, di ba? Pero, mamaya, may gagamitin kaming sweetener, pero konting-konti lang talaga. Konting-konti lang. Yan. Tapos dito, ilalagay natin uli dito sa pan natin yung pinaghalo nating cream and gelatin. Sisindihan natin yon at iinitin natin ng konti lang. Saglit lang. Huwag niyong hayaang kumulo masyado. Kailangan lang ma-incorporate ng mabuti yung gelatin dun sa cream natin. Pag nag-reduce ng masyado, pwede niyong dagdagan pa ng cream, di ba? Also, good idea na gumamit ng spatula na heat-proof, silicone spatula, rubber spatula,
para lang nakakayod nyo yung ilalim and nakakasigurado tayong hindi naninikit. Pwede nyo nang patayin. Tapos, make sure nyo lang na dissolve na lahat ng gelatin. So kung kayo gagawa nito para sa inyo, pwede nyo itong lagyan ng asukal pero do consider na ang ang asukal ay considered na liquid, di ba? So kung marami-rami kayong sugar na ilalagay, magbabawas kayo ng tubig talaga. So kuha kayo ng malinis na lalagyan nyo, ito napili namin, pare. Ilalagay natin yan dyan. Ito ang magiging pinaka-base ng ating gelatin. Huwag masyado marami. Yan, ganyan lang. Tapos ilalagay natin sa ref to hanggang tumigas. Meron lang kasimple. Tapos mamaya natin bubuin yan. Kasi kailangan muna natin mag-set to para makapaglagay tayo ng iba mamaya sa ibabaw. As ngayon mag-proceed na tayo sa main course. Kanina, bago kami nag-shoot ng intro, nagsalang na kami dito, pare. Meron tayo ditong sweet potatoes na niro-roast na hindi pa siya okay. So, tatanggalin ko muna siya. Lipat ko dun. Sunog ba yun? Chicken wings tsaka mga buto, pare. Susubukan natin kung kaya nating gumawa ng chicken demi-glace. Nagagawin nating sauce ng main course natin, which is, ano yun? Parang chicken roulade with saffron. Grabe naman. So, ilalagay lang natin yung chicken natin dito sa isang pot na nasa kalan. Ayan. Sama nyo yung mga mantika na yan. Di ba natin papakain kay Gideon lahat yan? Pwede natin lagyan ng konting tubig. Tapos kakayuri natin lahat yan kasi yan nga yung masarap. Diba? Kaya nga natin ni-roast yan. Ayan. Lagyan din natin ng tubig. Tapos pakukuluan lang natin yan hanggang mag-breakdown lahat ng gelatin at maging collagen, tapos mag-concentrate yung lasa niya. Ang goal natin dito is makakuha ng malapot na sauce, pero hindi tayo nagpapalagay ng pampalapot. Ang magpapalapot sa kanya talaga is yung gelatin na present doon sa manok. Pwede kayong maglagay pa ng kung ano-ano dyan, pero dahil nga si Gideon na isang baby, wag muna. Doon muna tayo sa simpleng manok lang kasi balita ko, mahilig si Gideon sa manok. So, bigyan natin ng manok, pare. Meron tayo ditong chicken breast na ipo-food processor natin. Basta ko rin mahilig ako sa chicken. Hindi mo naman birthday. Tsaka hindi ka naman cute eh. Ay, cute kaya ako. Cute ka? Ano pa ako? So, di ko na to puputulin. Di ko na to i-chop kasi processor naman natin lahat, diba? Kaya natin to ginagawa para, alam mo yun, hindi na mahirapan si Gideon na kumain ng strands. Diba? Hindi na parang giling na siya, diba? So, ipipaste natin lahat to, tulad ng karaniwan natin ginagawa. Okay na to. Tapos, kukunin natin yung ano lang niya, siguro about kalahati. Kunin natin, lagay natin sa ibang lalagyan. Tapos dito sa pinapakuluan natin na demi-glace, hindi pa siya demi-glace, chicken stock pa lang siya at this point. Kuha tayo ng mga 1 tablespoon lang na mainit. Tapos meron tayo ditong saffron, pare. Diba? So dapat si Gideon ay expose na agad sa mga ganyang klaseng ingredients. Ang saffron ay ang pinakamahal na pagkain sa buong mundo by weight. Ata, hindi ko alam kung yun pa rin yun. Pero dati, yun ang turo sa amin. Magkano ba yan? Mura lang yan, mura lang yan. Sabi mo pinakamahal, tapos nga mura lang. Hindi, mura lang yan, mura lang yan. Niloloko mo yung viewers natin Hindi, eh. hindi, Google nyo na lang, di ba? Tsaka ayon sa research namin, maganda daw to na pakain sa baby kasi nakaka-help daw ng immune system. So, lalagyan natin to, pare. Pero mga ganyan. Few strands lang. Ayan. Ang gusto natin kumulay. Pag medyo kumulay na siya ng konting ganyan, pwede nating ilagay yan dito sa manok natin. And i-process uli natin. Hindi siya masyadong kumulay tulad ng inaasahan ko, so magdagdag pa tayo. Kasi ang gusto ko lang naman, magkaroon ng distinction. So eto na siya. Hindi siya singkulay ng inaasahan ko. Pero malayo naman sila, di ba? Yes. So yun. Sabi ng tatay ni Gideon, maganda daw ang fenugreek para sa baby. So maglalagay tayo niyan. Fenugreek, pare. Dito. Mas lalamutakin lang natin. Hindi pala lalamutakin, hahaluin lang. Mukhang malalim-lalim yan dinadial mo ah. Sa ibang bansa ba yan, boss? Teka lang. Hirap tumanek. Nalaman ko lang na ang fenugreek pala ay maganda sa mga breastfeeding mommies, hindi pala sa baby. Pero okay lang yun. Fake news. Ito ang ating manok na merong fenugreek. Spread lang natin yan dyan.
Kahit papaano, dapat even. Tapos ilalagay naman natin sa gitna yung manok na may saffron. Yan. Tapos sasara na natin yan. Yan. Check natin kung nagtagpo ba sila. Pero tinadhana kaya sila. Ayusin natin. Parang embutido lang yan. Pinasosyal na embutido lang talaga to. Yan. Kikendihin nyo. Pagka-candy nyo, itutulak nyo pa ganon. Yan. Para pantay siya. Meron na tayong nakahandang steamer dito. At eto nga ang ating, anong tawag mo riyan? Chicken roulade or chicken embutido para kay Gideon. Tapos steam natin yan hanggang maluto. Probably mga 30 minutes. Ewan ko. Meron pala kami sinalang dito. Ito yung magiging starch. Starch ng main course ni Gideon. Roasted sweet potatoes, pare. Check natin. Konti pa to. Konti pa. Konting luto pa to. So maya-maya babalikan natin to. Kasi nabalitaan ko si Gideon. Mahilig din sa kamote. Dito meron tayong 2 cups or more or less 500 ml ng tubig. Meron tayo 2 packets ng gelatin. Again, kung maglalagay kayo ng asukal dito, i-reduce nyo yung tubig nyo. Ha? Unti-unti nyo lang ilagay para hindi siya mag-clump. Yan. So, i-dissolve nyo lang lahat ng gelatin nyo. Whisk nyo lang ng whisk. Tapos, proceed tayo dun sa pagbubuo na ng gelatin itself. So, eto na nga yung gelatin natin. Tunaw na naman karamihan. So, lalagay na natin yan dito. Hindi natin lahat to gagamitin all at once. I-strain lang natin yung gagamitin natin ngayon para lang sure na walang malalaki. Ayun, may nakuhang mangilan-ngilan. Yan ang totoong sure. Yan ang totoong sure. Hindi yung, ay, di po pala available. Di po pala available. Kahit sinabi ko po, sure. Kahit po 10 a.m., kailangan nyo na. Wala po akong pakialam sa inyo. Tanginang yan. Nagbenta rin ako sa internet dati. Hindi ako ganyan. Ano ba binibenta mo? Yung Ray, di ba? Yung chicken oil. Alam ko may iba kang binibenta. Sarili ko. So, habang pinapalamig natin yan, meron tayong gagawin lang ng konti dito sa panakota natin, sa panakota base natin. Kuha kayo ng tissue. And pupunasan natin yun ayun, no? Yung nasa gilid na yan. Mga excess. Mga kasi syempre gaganyan-ganyan niya kanina nung nilalagay ko sa rep, diba? Punasan lang natin yan. Para lang mas malinis siya, kaso para mas dumumi pa. Kakayurin natin yan. Siguro di ko na kinayod, lalo pumangit lang. Para lang malinaw yung division do sa pagitan ng panakota base saka yung gelatin itself. Lalagyan natin yan ng mga berries natin. Yan. Huwag masyado marami. Sakto lang. Sana hindi siya gumalaw kapag nilagyan natin ito. Gumalaw. Yan, goods yan. Okay ang ganyan. Lalagay na natin sa rep to. Patiti kasi natin. Tapos uulitin lang natin yung proseso hanggang mapuno natin lahat to. Sabi ko nga sa'yo, hindi ka pa pinapanganak, ubus na gulat ko sa mundong to. O, ayan, o. Yun ang nagulat, di ba? O, yun, naapakan ka tuloy. Hindi na ako magugulat, pare. Ubus na lahat yan. Cut! Tama sila. May picturean lang si Gideon. Harap na harap sila. Harap na harap sila. Kung ako na lang pinipicturean niya mga yan. Mas sila may hirapan. Hindi, sasabihin na sa akin. Uy, puwet. Titingin agad ako sa camera nun. Diba? Tapos pipicturean nila ako. Diba? Kanyara, sample. Sige, Kanyara may sige. ginagawa. Uy, puwet! Ay, butang ina. Diba? Ganun pala yun. Diba? Isa pa. Puwet! Diba? Naka-post na agad. Diba? So, ang soup ni Gideon ay cream of broccoli soup. Meron tayo syempre broccoli dito. Broccoli. Diba? Normally, hihiwain natin to ng dahan-dahan, like florets, pero dahil i-blender din naman natin lahat to, hindi na. Balagbag na. Balagbag na. Tapos meron tayong kumukulong tubig dito, pare, doon natin ilalagay ang ating broccoli. Hindi tayo maglalagay ng asin, pero lalagyan natin ng konting suka. So habang pinakukuluan natin yan, check natin kung buo na yung roulade natin. Uy! Sa pagkakakapa ko, buo na naman, di ba? Okay. Boom! Yan! Okay. Ibang kulay nga. May ibang kulay nga sa gitna, di ba? Tapos, i-check na rin natin yung starch natin. Yung roasted, sweet potatoes natin. Woo! Okay. Okay. Parang luto na siya. Pero check natin ng maayos. Paano ba to? Dapat yan mababalatan ng maayos, pero kung hindi, okay lang. Ayan o. O tayo dito ng konti.
Bali, itong roasted sweet potato na to, ano lang to, wala kami ibang nilagay dito, kundi yung kamote lang talaga. Tapos bilalot namin sa foil, tapos 180 to 200 degrees, hanggang maluto lang siya ng ganyan. Siguro inabot siya ng mga 1 oras, di ba? Ang init. Gusto mo ikaw muna? Hindi. Salamat Mas intense yung lasa niya. Kasi hindi tayo nag-introduce ng tubig, di ba? Walang kahit anong flavor na nag-reach out sa tubig kasi nga, ni-roast natin siya, di ba? Kaya, mas okay to. So, goods na rin to. Soup natin ginagawa na siguro panahon na para dagdagan natin ng pangalawang layer yung ano natin, dessert natin para check natin kung matigas na. Ako ba? At pag may nagpapapicture sa akin, ganyan din. May gumagana sa akin. Ninong! Habang nagpipicturean sila doon, pwede natin i-puree ito, pare. Ano? Malata na siya. So, durugin lang natin. Ay, may nakakalimutan pala akong ilagay. Teka lang. Malunggay, pare. Kalimutan kong maglagay ng gay malungs. So, kuha tayo. Hugasan lang natin na mabuti. Kailangan si Gideon, mga kinakain yan, mga healthy. Durugin nyo ng pinakadurog na kaya nyo talaga. Para rin hindi na mahirapan si Gideon na mag-digest. Pagka ito na siya, medyo nag-reduce na siya ng konti. Pwede natin lagyan ng cream. Again, dapat tunay na cream ang gagamitin natin dyan. Ha? Tapos, pakukuluin na lang natin to. Basically, that's it, pare. Ano na lang natin to? I-garnish na lang natin mamaya. So ngayon, pwede natin i-check yung gelatin natin kung goods na. So ito yung gelatin natin, medyo nag-set siya ng konti. Pero medyo worried ako kung ma-hold niya ba yung structure niya mamaya kasi parang malambot siya. Pero magtiwala na lang tayo. Tiwala na lang. Oo. So ngayon, lalagyan uli natin yan ng mga halo-halong berries. Hindi ko alam kung ba't inaayos ko pa mamaya pag nilagyan ng ano yan. Magugulo rin. Magugulo rin yan eh. Tapos palalamigin na lang natin to. Tapos, ano bang gagawin natin pa? Anong next na gagawin natin? Yung ano niya, yung starch, tapos yung mga elements ng garnish natin, gawin natin yan. Ano nangyari dyan? Ano nangyari dyan? Uy! Gideon! Titimplahan ka na ni Ninong, gali. Marinated na. Ngayon, ibe-bread na natin ang ating cordon baby. Ipiprito na natin. Wawa ka naman. So, etong chicken stock natin, kanina pa siya pinakonsas, durug-durug na, init na durug yan. Honestly, kaya pa natin pakuluan sana ng ano yan, another hour or 2 hours para mas maganda sana. Pero dahil magagabi na at si Gideon ay nagugutom na, gawin na natin to, pare. Alisin natin sa apo yan, palit natin yung isang bagong pan, tapos kukunin lang natin yung katas neto. Yan. Tapos, ang gagawin lang natin ngayon is basically, pakukuluan natin yan hanggang lumapot siya. Yun na yun, pare. Oh, yun na yun. Yun na yun, oo. Yun na yung chicken demi-glace natin, di ba? Pero kung mas mahaba sana yung oras natin para pakuluan, mas maganda sana to. Pero pwede na to. Pwede na to. Ngayon, gagawin natin yung starch ni Gideon. Napakadali lang naman yan. Dalawa yung niluto ko, para akin yung isa. So, ito nga yung kamote natin. Dilaw na kamote. Umuusok-usok pa siya. Woo! Tapos bibiyakin natin yan sa gitna. Tulad ng gusto ni Ian. Iyan! Parang ayoko pang hawakan tong hayop na to. Alam ko ba, hindi ka napapasok, boss? Ninong exposed. So, ang gagawin natin dito, basically, kukunin lang natin yung laman niyan. Ayan, oh, lutong-luto siya. Oh. Tapos lalagay natin dito sa isang bowl. Ito yung kamote. Lalagyan natin uli ng cream natin. Konti lang, para lang ma-mash siya ng maayos. Parang normal na baby food, pare. Diba? Tingin ko, pwede na yan, pare. Konti lang, konti. Tingnan ko lang konti. Ayos yung konti mo, ha? Okay naman. Sabi niya, taglit lang daw kasi may kukunin daw siya pang shoot namin. Tapos, magpo-food trip! Tangina mo! Tangina mo! Sabi mo may kukunin ka lang pang shoot, ha? Oo! Ba't ano to? Baka kumunat eh. Ito na yung demi-glace natin. Uy! Para check mo to. Ito na yung demi-glace natin. Uy! Ayan o, ang lapot niya, di ba? Oo. So
So mamaya, nilagay natin sa lalagyan niya, matatanggal natin yung mantika. Tapos ito na yung pinaka-sauce ng manok natin. Tama mo, ayan o, tinan mo pare. Purong-purong katas ng manok yan. Gagawa tayo ng garnish ng soup natin. Di ba pare? Gagawa tayo ng Parmesan crisps. Wow! Malutong na Parmesan cheese. Meron tayong Parmesan cheese, meron tayong grater. Kahit di ganyan yung grater nyo, okay lang. Normal na grater, pwede na yon. Tapos sa non-stick pan, magi-grate lang kayo. Skalat nyo ng ganyan. Konti pa. Lalagyan natin sa kalan to, pare. Lagay natin yan dyan. Medium heat lang. Tapos ang gagawin lang natin ay, basically, tutunawin natin siya. Tapos pag natunaw na siya, magdidikit-dikit siya. Tapos mabubuo na siya. Basic. Medyo kukontrolin nyo lang ng konting ganyan para lang sure na pantay sila. Sinusubukan ko siyang tanggalin. Apparently, yung non-stick namin, stick na siya. Hindi na siya non-stick eh. Stick pa na lang siya. Bili na. Ayoko. Kung medyo metal yung kamay mo, pwede mo siyang ihulma sa gusto mo. Diba? Pero ayoko. Ito mas malutong to. Ngayon, yung dulo. Ano mo? Diba? Malutong, diba? Buha kang Sobrang lutong. Ang lutong, diba? Diba? Parang malaking balakubak. Bakit pare? Ba't natatawa ka? Okay pare. So sa wakas, magpi-plating na tayo. Ito ang lahat ng gagamitin natin sa plating. Tira mo. Meron tayong mga microgreens dito. Na ngayon lang ako gagamit niyan, sa totoo lang. At kung ano-anong components. Mamaya ko na lang sila i-explain habang nilalagay natin sila isa-isa. Diba? So magsimula tayo sa soup. Karamihan dito sa pagkain na to hindi na mainit. Siyempre, hindi makakain ni Gideon yun pag mainit, diba? Oop. Random dahon number 1. Random dahon number 2. Ay, tanim dito. Tanim lang yun sa likod dyan. Kaya lang din natin yan dyan. Konting fried onions lang yun. Tuldok-tuldok. Okay. Okay. Kasi kailangan ni Gideon ng kadahunan. Diba? Siyempre, para healthy siya. Ha? So, ito na nga ang ating cream of mushroom soup. Yung mushroom soup. Ay, cream of broccoli soup for baby Gideon, pare. Ano to? 3.9. So meron kami ditong ginawang, hindi ko na pinakita kung paano ginawa. Kinchay pesto. Kinchay lang yan na may konting mantika, tapos binlender lang. Ganun lang kasimple. Diba? Kuha tayo ng brush. Sausaw natin dyan. Konting pagpag. Medyo sa gitna. Yan. Ito naman, ano lang to, agave nectar and balsamic vinegar lang na pinaghalo. Kunti lang dito. Parang okay naman siya. Ano magustuhan kaya ni Gideon yan? Ganda. Ganda. So, ito yung gelatin namin. Medyo kinakabahan ako dito kasi nilagay ko siya sa freezer para mabilis, medyo natagal. So, nag-freeze yung gilid niya. Hopefully, makuha pa rin namin ang buo. Yun. Okay. Next order of business, kailangan natin siya mahiwa. Makakuha ng at least isang portion. Teka lang. Di tayo susuko. Okay, not bad, pare. Ipakita natin. Para panliligaw lang yan, pakita mo lang yung maganda sa'yo. Whoop! Ang blueberry. Ayan na, pare. Ito na yung dessert natin. Basta dito lang tayo titingin. Dito lang tayo. Yung kakain niya may may tapalodo. Ano para Sa kabayo. Oo. So, andito na nga ang ating birthday boy. Diba? Jim Jom, happy birthday. Handa ka na ba? Ito ang iyong first course. Ito. Gideon. Mamaya na yan. Ito muna. Ito. Cream of broccoli soup. Hindi yan, mamaya na yan. With Parmesan crisps. And ano to? Fried onions, diba? Tsaka kung ano-anong kaberdehan. Jim Jom, tikim. Nagustuhan. Oh. Teka, kuha pa tayo. Ayan, medyo marami-rami yan.
Sarap. Magugustuhan kaya? Wow! Gustong-gusto. Okay. Okay. Sige. Tapos na tayo sa appetizer. Next, ang ating main course. Jim, sinusundan pa ng tingin, no? Diba? Ang ating chicken roulade na may saffron sa gitna. Mashed roasted sweet potato with ano yung drizzle natin? Chicken demi-glace. Tsaka, ano yung isa pa nilagay natin? Agave nectar and balsamic vinegar. So, Gijon, kainin mo na. Oo, gulay daw muna. Ayaw ng gulay. Sige. Manok, oo, gulay uli. Ay, tinatanggal! Tinatanggal yung gulay. Good, yan. Ayan na. Tinatanggal yung gulay. Ayaw ng gulay. Ayan. Sige, kain na. Tira mo to. Kakain ako. Ang sarap! So, siya rin, di ba? Ayan na, kinain mo. Oh, anong bugtong hininga yun? Yun! Wow! Ano? Bigyan mo sinilaw. Ano, kamusta? Kain pa. Ay, gusto? Wow! Beautiful eyes! Okay, last Jim Jom. Meron tayo ditong mixed berries na nasa gelatin, pare. Blueberry, raspberry, blackberry, tapos yung panakota yung pinaka-base natin. Uy, kinuha agad yung blueberry. Ano? Sarap. Ayan. Yan na. Wow! Wow! Laki ng kagat Wow! Pare, pasado tayo kay Gijon. Pasado dessert, syempre. Oh, ayun o. Wow! Oh, ikaw na lang bahala dyan, Gijon. Sarap bagi dyan. Sarap ba, Gijon? Masarap? Oh, kada makulit. Sarap ba? Oh, busy pa siya, oh. Kausapin. Busy pa, di ba? Araw eh. So yun nga, mukha namang satisfied ang ating birthday boy, di ba? Mwah, I love you. Mwah, I love you. Pogi-pogi, no? Dati nung wala to, ako baby dito eh. Ngayon, may iba na. Pero syempre, love ko yan. So yun nga, no? First time natin nag-plating ng maayos ng show na to, and ginawa namin yun para lang kay Gideon. Di ba? So yun nga, sa mga interesado sa ano yun, baby led winning, i-google nyo na lang. Hindi, i-google nyo na lang. At yan, nagbababay na, outro na namin to. Bye-bye! Salamat sa panonood. Wow! Wow!